Oh, ayan. Kung makikita nyo guys, ito po yung part na pikas ko. Ayan. Yan po yung pikas ko guys. Ayan. Dito naman sa kabila guys. Ayan, maliit lang to. Pawala na siya guys. O, dahil sa cream. Pero hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog guys, is na ako i-share sa inyo guys is about pikas. And in Bisaya is tumtum. So, ako i-share sa inyo guys ang akong journey sa pagkakaroon ko ng pikas. So, ngayon guys is medyo nawala na po siya dahil sa cream na to. But anyway guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo po linisin yung mukha nyo sa umaga at sa gabi. Sundan nyo po yung video ko guys para malaman nyo kung ano yung mga skincare ko para sa mga pikas. Kung ano yung mga ginagamit ko na product para protection din sa pikas. So, isi-share ko po sa inyo guys, tong cream na to guys, sobrang ganda to guys sa pikas. Pagdating sa pikas guys, promise, sobrang ganda niya. So, ginamit ko lang siya guys, is almost 8 days lang. So, ayan, medyo okay na po yung mukha ko guys. Dito kasi yung part yung pikas ko guys, ayan. So, ngayon guys, is naka-makeup ako. But, sa next video nito guys, is makikita nyo po talaga na wala akong makeup. Nandun yung lahat yung mga pikas ko, mga chismis sa mukha ko. So, nandun po siya guys. Kaya, pinapakita ko po sa inyo ang before and after ng aking mukha nung time nga na nagkapikas ako. By the way guys, kaya pala ako nagkapikas, it's because nanganak ako sa pangalawang anak ko na sabi ng doktor, makakuha din yon sa hormonal imbalance ng mga babae. So, pwede niyo yung makuha yung pikas na yon sa pagpapanganak mo or pwede din yung nakuha yung pikas ninyo sa mga product na ginamit ninyo. But, ako kasi guys, nakuha ko yung pikas ko is sa pagpanganak ko. And then, nakita ko siya agad. So, medyo hindi po siya lumala yung pikas ko at saka naagapan ko siya. But guys, pwede din yung mawala yung pikas ninyo kahit na medyo nag-dark na po siya. And sa akin kasi, hindi po siya medyo nagda-dark pa. So, okay pa sa akin. Pero naagapan ko siya. But lahat po ng pikas guys is pwede po siyang matanggal talaga sa mukha nyo. At saka guys, ayan guys, ipapakita ko po sa inyo guys yung skincare routine ko sa umaga at ang skincare routine ko sa gabi. Yun yung mga paraan, yung mga way ko para talaga maproteksyonan yung pikas ko. Kaya please keep on watching guys until the end of my video para makita nyo at para masundan nyo yung mga ginagawa ko about pikas. Kasi, importante yun guys, yung gagawin nyo para malinis yung mukha nyo bago po kayong maglagay ng cream. So, thank you so much guys. And kung bago ka pa sa channel ko, please don't forget to like and subscribe my YouTube channels. At ito na po yung guys, ito na po, panoorin nyo po yung video na ito. Ayun na guys, nandito na po tayo sa loob ng banyo namin. So, ipapakita ko po sa inyo yung mga product na ginagamit ko para mawala yung pikas ko. Or sa amin sa Bisaya guys, is tumtum. Para mawala po siya guys. Ayan, ayan po yung mga tagyawat ko to guys. Dati, nagmamarka po siya. Pero ngayon, medyo naghihilom na po yung dark niya. At saka, ditong banda, pakita ko sa inyo na para, ayan. Diyan na banda guys, may mga umbok-umbok ako ng mga blackheads. Ayan. Ito yung pikas ko guys. Kung nakikita niyo siya. Ayan, medyo nag-ano na yan siya guys. Medyo nawala na talaga siya sa 1 week kong ginagamit na product na to. May ginagamit ako na cream. Ayan, ito yung pikas ko. Kung nakikita niyo yan. Yung part na yan. At dito mga tagyawat to guys. Mga tagyawat siya. So, sobrang pangit niyang ng skin ko ngayon. At ito yung gamit na sabon ko, guys. Ito si Bilo. Ayan yung Bilo papaya soap nila. At ganito po yung laman niya, guys. So, hinati ko siya, guys, para matagal ko siyang maubos. Ito yung una kong ginagamit. At iganyan nyo lang siya sa kamay, guys. Parang yung mapunta na product lang sa mukha mo is yung bubbles lang talaga. Hindi yung sabon niya, direkta mo siya sa mukha mo. Pagganyan mo siya. Yan kasi guys, isa tagising ko lang. Kailangan nyo yung magamamit ng tissue guys para tumuyo yung skin niyo bago kayo pumunta ng scrub. Ito po yung ginagamit ko na scrub guys, St. Ives. Ito po yung ginagamit ko guys kasi isa to sa makakatulong sa blackheads ko dito sa may
nose ko may mga paumbok-umbok dyan. Tingnan nyo yung mukha ko guys, oh. Diba, pagkatapos maghilamos ng sabon, diba, parang naglo-glow na siya. So, this one, kumuha lang kayo ng maliit na amount. At, gamitin nyo po itong dalawang itse. Ayan. At, scrub nyo po siya. Kailangan kasi, pag mga ganito, is dapat dry yung skin mo. Ayan, scrub mo lang siya. And guys, tapos na po siyang hilamusan. At, next na naman gamitin ko guys. Ito na yung pang-last ko na skincare. Ito yung Cetaphil, guys. Ayan yung blue. Ito po yung pang-last ko. So, ito guys, dalawang patak or ganyan. Dalawang patak lang siya guys. Kasya na siya sa mukha ko. At ililip ko sa mukha ko guys ng 30 seconds. Ayan. Ililip natin sa ating mukha guys ng 30 seconds. Ito yung ginagamit ko na cleanser guys. Is Garnier. Kasi nga, ito siya is vitamin C. Then, para din to sa mga sensitive skin. Itong gamitin sa mga sensitive skin. Ako hindi naman ako sensitive skin. So, wala naman akong ano sa history sa mga sensitive skin na yan. Hindi na ako mag-toner yan. Pinakagusto ko sa lahat ng skincare ko guys. Ito yung pinakamalaking tulong sa skin ko na madali siyang mag-glow just 1 week. Paggagamit mo nito is mag-glow na siya. Ito po yung aloe vera, organic aloe vera guys. Isa po siyang organic aloe vera talaga guys. So, kumuha lang kayo nito ng ganito lang amount guys. At saka careful lang po kayo guys kasi may mga tinik to. Kailangan nyo siyang alisin yung tinik nyo bago nyo po siya i-apply. Kahit na maglagay ako ng foundation, concealer, medyo parang lumulutaw pa rin siya. Pero ngayon, kahit hindi na ako gagamit, medyo hindi na siya masyadong nakita. Ito lang po, ito maliit na. Yung gagamitin ko na sunscreen guys, Dr. Beke Bello. Ito po yung SPF 50. So, importante ito guys. Kalimutan nyo lahat ng mga skincare nyo dyan. Huwag lang nyo kalimutan ang sunscreen kasi isa to sa pinakamalaga sa atin ngayon. Kapag magkapikas ka na guys, hindi ka na kasi pwede babad sa init. So, kailangan mo na talagang protektahan yung skin mo and to 70 to 90% talaga. So, kailangan mo tong gamitin everyday. So, hindi siya masyadong init. So, kailangan ko pa rin mag-sunscreen talaga. Pero yung sinabi ko sa inyo guys, kalimutan nyo na lahat ng mga nandiyan na skincare nyo. Huwag lang yung kalimutan yung sunscreen talaga. Importante ito. Ayan. So, hi guys! So, karon guys, is gabi na. So, i-share na sad na ko akong skincare night. Usa ko magbutang ato nga cream. So, karon is 7:10 PM na sa gabi. So, kailangan na sad kong maghilamos kay para makabutang na tatong cream nga akong giingon niyo nga the best para sa pigas. So, akong gamiton guys nga panghilamos sa sad karon is kaning sabon nga Selka. So, muna itong gamiton karon ang kadako niya is 65 grams siya. So, mo na yung sabon guys. O, puti ang color. Ako po siyang gigatunga guys. Kaya para, dili siya masayang. Para, dugay sila mahurot. So, humutsad kay siya. Okay sad kay siya pang hilamos lang. So, maghilamos na ko guys. And then, anaon ninyo guys. Kaya para ang bubbles, ang inyo ibutan siyang naong. Dili ang mismong sabon imong describe sa imong naong. Ang mula lang. Next guys, nga paghilamos na ko nga gamit. Kaning pants, pure white nga pants. Kaning black charcoal. Kaning siya nga pants. So, nindot kayo siya guys, kay na siya cooling effect sa imong naong. So, charcoal ni siya. Mao ni siya kung kasagarang gamiton kay para sa akong mga black heads or white heads nga para malayas na sila sa ako ang nawang. So, inana siya guys. Wala siya color. So, nindot kayo ni guys, perfect ay siya sa naong kung mo yung ihilam. Mas kay hamis imong naong. Next is Cetaphil. Mao ni pang moisturize akong skin guys pagka human ako tanan og hilamos. Kailangan na sa nato siya i-moisturize. So duha lang ka drops okay na sa akong nang duha ka drops. Yan na guys, naglagan ako ng tissue sa mukha ko at magki-cleanser na po ako. Ang gamitin ko po na cleanser ay actually para to sa ano guys sa pimples ko kasi madali akong magka-pimples ito na part guys. Ayan, nakikita nyo naman yan. Ayan, pero ito
naghihilom na to kasi dahil sa cream. Ito yung gamitin ko na toner guys, is Skinol Fighting Pimples. Ayan. Ito po siya. At every time kasi guys na may malaki akong mga pimples, pag ginagamitan ko nito is kinabukasan is matutuyo na siya. So, sobrang ganda to sa mga madaling magka-pimples tulad ko. So, ganyan lang po yung Tapos huwag niyo siya masyadong idiin guys kasi madali daw masira yung skin natin. Oh, ayan. Kung makikita nyo guys, ito po yung part na pikas ko. Ayan. Yan po yung pikas ko guys. Ayan. Dyan. Kasi nakuha ko to siya nung pinanganak ko yung pangalawa kong anak. Ayan. At dito naman sa kabila guys. Ayan. Maliit lang to. Kasi guys, hindi siya masyadong nakita na siya ngayon. Kasi nga, medyo pawala na siya na dahil sa cream. Medyo sa cream. Parang pawala na siya. At next, dahil tapos na ako lahat guys sa cleanser, sa paghilamos, ito na yung cream na ilalagay ko guys. Ito po ay, ayan, topical cream. Ito po siya na cream. Ayan. Ayan siya na cream guys. So, ilalagay ko lang yung picture dito sa itaas guys para makita nyo ang cream na ito. Kasi sobrang ganda to. Sa English kasi, ang pikas guys is milasma. So, sa Tagalog, pikas, sa amin sa Bisaya is tumtum. So, ayan, ito po yung loob ng cream guys. Sobrang malapit na po siyang maubos sa akin. Ito yung nilagay ko, almost 8 days na siya. At mag-insert po ako ng isang picture dyan guys, o mga picture ko dyan, na nung una ko pang itong first day kong nilagay to at hanggang ngayon. Kasi, nung hindi pa ako naglagay first day, sobrang kita to guys. Sobra talagang kita to. At saka, ngayon hindi na siya masyadong nakikita guys. Kahit na mag-concealer ko, foundation, magbi-makeup ako, so wala na talaga siya. Natanggal na talaga siya. So, sobrang ganda ng cream na to guys. Nung unang araw nyo, pangatlo, magbabalat na yung skin mo, pero konting-konting pambabalat lang ang makukuha ninyo dito sa cream nyo. Para kung paghilamos mo yung pagkakinabukasan, is parang makukuha po siya every time na igaganon mo yung kamay mo sa mukha mo. So, parang matatanggal yung mga balat-balat na, pero sobrang maliliit lang na mga balat ang makukuha nito guys. Sobrang ganda to. So, i-recommend ko po to sa inyo guys na every night nyo lang siya gamitin kapag matutulog na kayo. Tsaka kayo maglalagay dito. Pag kinabukasan, maghilamos kayo at tsaka maglalagay kayo ng sunscreen. Yung importante yung sunscreen. At ang cream na to guys is nilagay ko siya sa part lang na may pikas talaga ko siya nilalagay. Pag ano lang yung palagay ko sa kanya guys. Lagyan nyo lang yung part na may pikas. Tagyawat ko. Ayan. Kasi guys, sobrang ganda din to sa mga guys, piklap. Maganda din to siya sa piklap guys. At saka dito guys, lagyan ko din siya. Kasi may mga ako dyan ay piklat. Nang dahil lang sa sa mga tagyawat ko. A few moments later. So guys, I'm back. So muna to guys, muna to mga video, mga skincare, mga product nga akong gipakita sa inyo sa akong pikas journey. So muna to siya guys, ang mga gibuhat na ko para lang maglighten ang ang pikas. So kung nakasabot mo sa akong video guys, please don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel. Guys, muna guys nga, thank you so much for watching guys. I hope you like this video guys. And please guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. Kaya guys, thank you so much. God bless you everyone. And stay happy, and stay free, and stay safe. Bye! See you on my next vlog. Bye for now. Bye!